morning mga kaluto. Ngayon po ay magluluto po tayo ng kinunot. Kinunot ng Bicol. Ito po yung gagamitin nating malunggay. Hihimayin po natin siya ng maigi. Ito po, ganito po. Ito po mga kaluto, ganyan lang po. Kaya mamaya po mag-umpisa na tayo. Dito na po tayo sa paghimay ng tilapia. Gaganyanin po natin. Yan. Mamaya dudurugin natin siya. Yan po ang isasahog natin sa kinunot. Yan ang kapalit natin sa pagi. Kasi wala tayong pagi. Pinagbabawal ang paghuli nun, kaya wala tayong makuha. Yan na lang ang gagamitin natin. Nakaluto. Yan, siguraduhin lang makita nyo yung tinik para hindi tayo matinik. Kanina, inano natin to, steam natin. Yan. Ganun lang ang proseso. Okay. Ayan, ganyan lang po mamaya-maya igigisa natin, ano na natin yan. Igigisa natin sa sahog. Okay mga kaluto, matatapos na tayo maghimay ng tilapia. Ganyan po, matrabaho lang po pero masarap po to. Tsaka makita mo yung sariwang ang yung egg ng tilapia. Ayan na po. Mabilis lang to. Garaduin natin, walang tinik. Ayan, dudurugin lang po natin. Ayan, malapit na. Kaya maya-maya, sasalang na natin ang kawali. Good morning mga kaluto! Welcome back to my YouTube channel. Mga kaluto, kung hanap nyo ay simpleng lutong ulam, watch na kayo sa YouTube channel ko, Kalutong Bahay Recipe. Dito po lahat simple. Simple ang sahog, simple ang luto, pero masarap. Abot kaya pa ng bulsa. Okay mga kaluto, start na po tayo. Ang lulutuin po natin ngayon ay kinunot ng Bicol. Okay, mag-iinit na po tayo ng kawali. Okay, painit na po. Ilalagay na natin ang pangalawang piga ng gata. Yan muna natin kumulo. Tapos ilalagay na natin ang ginayat-gayat nating tilapia. Ito yung kanina. Ni-steam natin. Tapos hinimay-himay ng maigi para walang tinik. Okay, ito na po yun. Ilalagay natin dito mamaya. Mabilis lang kumulo. Ilalagay na natin tong ginayat-gayat na tilapia. Instead of pagi, ito po ang ginamit natin. Okay. So, ganyan lang po. Yan natin kumulo. Tapos mamaya ilalagay na natin ang mga sibuyas bawang. So, ayan po. Kumulo na. Ilalagay na natin ang kaluto, ilalagay na natin ang garlic. Okay. Onion. Lagay natin yung sili. Siling pula. Saka yung siling haba. Green. Titimplahan po natin ng black pepper. Yan. Lagyan natin ng konting bechin. Okay. Haluin.
Malagay tayo ng konting patis, konting asin, at ilalagay na natin yung malunggay. Ito na po ang malunggay natin. Lalagay na natin. Kulong-kulo na siya. Lalagay na natin ang malunggay. Ayan. Ganyan lang po kasimple ang kinunot. Tawag dyan sa Bicol ay kinunot. Ginataang malunggay sa tilapia. So, hayaan natin kumulo. Halo-halo lang. Okay, hayaan natin kumulo ng 3 minutes. After that, ilalagay na natin yung unang piga. Takpan muna natin. Okay mga kaluto, ilalagay na natin ang unang piga ng gata. Ayan po, ilalagay na natin. Yan, lapot. Uy, sarap. Tumutin natin. Wow! Wow! Sulit ang hirap sa paghimay-himay ng malunggay. Matagal na proseso pero sarap to. Siyempre paglutong Bicol, maanghang. Lagyan natin ng sili. Okay mga kaluto, after 3 minutes, ito na po siya. Luto na siya. Okay. By the way mga kaluto, don't forget to subscribe, like, and share. At pakihit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod natin video. Okay? Shoutout nga pala sa mga kabikulan, lalo na sa Batch 89, Gubat National High School, at sa Gubat Noon Kami Group. Shout out. Aldana Elementary School, sa teachers and principal, shout out din sa inyo dyan. At shout out din pala sa mga OFW natin. Alam ko mahirap kasi dati rin akong OFW, pero tiyaga at tatag ng loob, dasal, ingat lang sa araw-araw. Okay mga kaluto, tapos na po ang ating niluto. Ang kinunot. Ito na po, magpe-plating na po tayo. Naglalatik na po siya mga kaluto. Okay. Ito na po ang plating. Wow! Wow! Ito na po mga kaluto ang kinunot. Ayan. Napakasarap. Thank you for watching. Bye. God bless.